Alright guys, magandang araw ulit. Jason from tombstone.tv. So, andito tayo ngayon para mag-unbox ng ating gaming chair from Sharkoon. Let's go! Salamat sa sponsor! Shout out sa iyo kung sino kawan. So, ayun guys, nakuha natin siya sa Silicon Valley. So, in-order natin siya almost 1 month din. So, ngayon dumating na siya. I-unbox natin tapos short overview lang or review kung ano yung mga specs niya or ano yung mga itsura na meron sa kanya. So, let's get started! So, ayan guys, i-open na natin siya. Dito si papakilala ko muna si Bonds. So, isa sa ating mga kasama. Bonifacio. Like mo yung ano niya, Bonds Alvarez. Nagbibenta siya ng mga t-shirt. Lagyan ko yun. Ay guys, i-open na natin. I-open natin na. Ginagawa mo! Sharkoon yung brand, yung model niya is Spinner SGS1 Gaming Seat. So ayan guys, open natin guys. Kailangan pa siya cable. Yung manual niya. Ito daw may manual. Tapos may warning. Meron siya kasamang screw set. Ito kasi yung manual. Mini part. Ito yung paborito ng Bonnie pag nakakain sa si Jollibee. Alright! Ito naman yan. Magandang buhay! Kay Alfie, kay Miho, kay Jeswell, saka kay Joy. Shoutout sa iyo, nasa likod sila ng camera. Ito yung links. Ito yung ano na? Ito yung itsura. Yung right. So far so good. Kaya ang Pasko. Ako Pinoy. Yes, star. Star na, ang tawag nito ba? No, flooring. Ito yung back seat. Hindi. Oo. Ano po, yung dalawa po guys. Ito ko na. Ito na. So, ito yung front seat. Yung front seat. Hindi. Saan diginin? Saan diginin? Start up tayo sa pagbuo. So, yun na pala. Yung ones. Ito. Yun na po. Ayan. Start up tayo. So, ayun guys. So guys, ito na. Lima to. Kaya, extra natin ba? Pwede na tayo, ano? Ayun, may... Ano na tayo guys? So yun guys, tapos nalagyan yung mechanism mounting. So, i-apat siya natin siya dito sa star, ano tawag nito?
5-star base. Ay, yung wings pala muna. Sorry. Yung wings muna. So, dalawa. Right. So ayun guys, tapos natin ilagay yung wings. Yung ano naman, thigh part. Thigh part naman tayo pagod. Jollibee yan. Ito na mga boss. No? So in guys, atas ko natin siya. Shark. Skipper. Tayo mga mabunti para sa baksan mo. At sa baksan mo, ang mga baksan ko na kaya ka. Nibuon mo. Yan, yung ito ng bakit. Tapos na siya. Ang service na. Bon kasi. Baksan mo na. Bon sir. Blend the scenes out, blend the scenes na. Alright, let's go behind the scenes. So yan guys, shoutout sa inyo. So, hindi lang na-adjust mo sa ano yan, sa likod, pero ayos na rin sa pleasure. Budget na rin. Ha? Para sa kwan. Pwede tama, pero so, adjust na. Nakakaw sa taas. Balik ako boss. Slash gunner. Ayun. Techniques modifier. So, ayun guys, yung nakabuo ng ating unboxing, assembling, and review. Skimmer, Sharkoon, Skimmer, SGS1 gaming PC. Let's go! See you on the next vlog.